Para sa mga torpe dyan, advice lang. Naranasan nyo na bang maghintay? Malamang oo. But what about waiting for someone? Mahirap, lalo na kung habang naghihintay ka nanliligaw ka. Tapos hindi mo pa alam kung sasagutin ka ba niya o hindi. Pero ganun talaga part natin yun bilang lalaki. Tayo dapat ang gumagawa ng first move, hindi ang girls. At the best way niyan is dapat sa personal, hindi sa Facebook, hindi sa Twitter, hindi sa text. Mas gusto kasi ng mga babae yung mga lalaking ma-effort. Yes, effort. Kadalasan kasi sa mga babae ngayon, takot nang masaktan. Kasi paulit-ulit na lang. Sinisigurado nila agad kung seryoso ba talaga tayo at nanliligaw. At teka, bakit ka nga ba natutorpe? Iniisip mo ba masyado siyang maganda? O iniisip mo lang na masyado kang mababa para sa kanya? Ito lang masasabi ko pare, hindi lahat ng babae parehas. Huwag kang mahiya, magtapat ka. Okay, sabihin na nating sinabi niya sa iyong ayaw kanya. After nun, pero at least may ginawa ka, nagpakalalaki ka. Hindi katulad ng iba dyan na puro PBB teens lang sa Facebook. Lahat naman tayo nasasaktan Sabi nga nila, try until you succeed. Kung hindi man, at least sinubukan mo. Kaya sa nakatunganga ka lang dyan, malay mo, gusto ka rin pala niya. Tapos, naunahan ka pa ng iba. Yun lang. Based on experience kasi ito, nabasted ako. Pero doon ko na-realize na hindi lahat ng babae pare-parehas. Mas lumakas loob ko. At kahit busted ako, proud pa rin ako sa sarili ko. Kasi sinubukan ko. Walang nawala. Oo, nasaktan ako. Sanay naman ako Pero isipin mo, paano na lang kung sinagot ka niya?